Sa ulo ng mga nagbabagang balita. General Gerald Bantag dumarami ang nakukuhang suporta. Pagdami ng MSME sa Cordillera ikinatuwa ng DTI. Lungsod ng Candon, Ilocos Sur may kakaibang pagdiriwang ng Pasko. At isdang pako na bingwit sa Burnham Lake. From the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag malam maamyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Patuloy ang suportang natatanggap ni dating Bucor Chief General Gerald Bantag. Ito ay para sa kanyang laban sa pagkakadawit sa Percy Lapid case. Katunayan, isang unity rally muli ang isinagawa para sa general. Ang detalye sa report ni Charles Limon. Sa isang parada sa Session Road, Baguio City, muling nagsama-sama ang mga taga-suporta ng sinibak na Bucor Chief na si General Gerald Bantag. Kasama sa parada si Bantag na nakasakay ng kabayo pababa ng Session Road. Ito'y patuloy na suporta sa kinakaharap na issue ni Bantag sa pagkakadawit nito sa Percy Lapid case. Hindi naman ako nag-organize nito. Sila lang ito yung. Pumupunta lang ako dito dahil nahiya akong hindi lumitaw. Kasi nag-organize nila sila in my behalf tapos wala ako. Minsan siguro mag-organize din sila, hindi rin ako pupunta. Kasi minsan wala ako dito. Baka doon naman nag-organize, baka nandito naman ako. Kung saan lang ako. Sa Ibaloy Park sa Burnham Park isinagawa ang Unity Rally. Halos 2,000 ang dumalo sa pagdiriwang na ito. Idinaan ng ilang supporters ang kanilang suporta sa kanta at sayaw na ikinatuwa at ipinagpapasalamat naman ni Bantag. Hindi naman to laban ng igurot lang o ng Ilocano o Panggalatok. Nakadugo ko. Para ito sa maliliit at ordinaryong Pilipino. Dahil kung kaya nila sa akin yan, lalong kaya nila sa maliit. Pasalamat sa support ninyo sa timbang Bantag. At ang tagumpay nito, tagumpay ng maliliit din. Kasi yan ang nagiging basihan na patas ang batas. Nagpakita din ng suporta ang mga Ibaloy. Kung mapangasyo, pakaamo tayo tilubong nga haan nga barin nga aramidan ni General Bantag ti kunadang ay basol na gaputa dati putaro tayo nga kuna tayo nga inaya. Kaya kunat nga ron, ipakita tayo hanlangay tata bigat mo kasapulan, ipakita tayo nga tiayat tayo kani General Bantag. Naghain na noong Lunes ng motion for inhibition ng kampo ni Bantag sa investigating panel sa ikalawang preliminary investigation sa Percy Lapid case. Pero buineltahan ng legal team ni Bantag ang pag-question ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa inhibition ng kampo. Final namin yung motion namin may comment kaagad ang spokesperson ng DOJ na sinasabi na hindi dapat. So again, that is part of their prejudgment. Ibig sabihin, ang naglalaban kasi sa kasong ito, para maintindihan natin, is yung camp ni General Bantag versus itong mga complainant, PNP and NBI and the private complainants, Mabasa family. Ang lumalabas kasi, parang ang Department of Justice ang kalaban ng Bantag camp, which should be sila ang magdedesisyon. Sa ngayon ay inaantay pa ng legal team ni Bantag ang komento ng PNP, NBI at Mabasa family sa inihain nilang inhibition. Nagpakita din ang ilang OFW ng suporta kay Bantag mula sa China, Hong Kong, Canada, Australia, Italy at iba't iba pa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
Sa patuloy na pagbibigay ng mura at dekalidad na serbisyong pangkalusugan, target ngayon ng PhilHealth ang makapagbigay ng e-consulta packages. Ang detalye sa report ni Sofia Pagaduan. Isa sa mga pinagtutuunang pansin ngayon sa bansa ang healthcare. Dahil hindi pa rin natatapos ang banta ng COVID-19, nais ng pamahalaan at mga healthcare providers ang maagap at pinagandang serbisyo sa mga nangangailangan. Kaya hikayat ng PhilHealth ngayon sa publiko, kumuha na ng konsulta package. Short for konsultasyong sulit at tama po. Okay po. So ano po itong konsulta na ito? This is a package which is transitory for a more comprehensive outpatient benefit package as provided for in the IRR of RA 1122.3. Ano po? Taong 2020 nang unang ipakilala ang programang ito. Pero hanggang ngayon ay mangilan-ngilan pa lamang ang nakakaalam sa programang ito. Alinsunod sa Universal Healthcare Law, ang konsulta package ay magsisilbing healthcare providers sa mga nangangailangan ng inisyal na diagnosis sa kanilang problemang pangkalusugan. Dahil hospitalization benefits ang naibibigay ng PhilHealth, naniniwala silang mas mainam na maagapan na lamang ang mga sakit sa pamamagitan ng mga libreng konsultasyon at medisina gamit ang konsulta package. Yung primary services na pwede naman pong gawin ng ating primary healthcare provider, doon na lang po para hindi po natin sort of maistorbo yung ating mga specialists to cater for more complicated cases. Kabilang sa mga serbisyong inaalok sa konsulta package ay ang 13 laboratory at diagnostic examination tulad ng urinalysis, CBC, pap smear, electrocardiogram at iba pa. Hatid din ng package ang libreng 21 gamot tulad ng antihypertensives, antihistamine at antidiabetic. Majority kasi ng mga consulta providers natin ngayon ay mga RHUs, health centers, mga government, no? Or meron actually mga outpatient department na mga hospitals. For now, transition period na hindi kaya lahat ng mga health centers natin na i-cater. Sa syudad ng Baguio, 10 lamang ang konsulta accredited district health centers. Ito ay mula sa Irisan, Lukban, Atok Trail, Pinsaw, Pakdal, Camp 7, Atab, City Camp, Aurora Hill at Asin. Kaya misyon ngayon ng PhilHealth, mas paramihin pa ito upang mas marami rin ang mga miyembro na makinabang dito. That's why we are looking for private clinics, family physician clinics to handle some of the population of Baguio City. That's why there will be one of the pilot areas for Sandbox or the primary care network. Pag sinabi kasing pilot test for Sandbox, mayroong mga pondo yan na ibibigay. Yun ang sabi ni Councilor Tabanda. Kailangan yung partnership ni LGU, ni City at saka ni PhilHealth. Kasi kailangan mas maraming pera. Pinadali na rin ang pag-access ng member data record dahil sa kanilang mas pinadaling online services. So itong ating mga registered members na po sa PhilHealth ay pwede nilang ma-access yung kanilang member information, premium contribution, consulta provider at yung kanilang member profile by accessing our PhilHealth member portal. So, mag-login lang po sila sa www.philhealth.gov.ph at makita na po nila. And then, pagbago lang po sila, pwede po silang mag-create ng account. Maaari rin tignan ng mga miyembro ang kumpletong listahan ng mga pasilidad na kinikilalang PhilHealth Consulta providers sa PhilHealth website. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ikinatuwa naman ng DTI ang pagdami ng mga MSMEs sa Cordillera. Ito ay malaking tulong sa pagbangon ng ekonomiya ng lungsod. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Noong pandemya, sinimulang itayo ni Clarice ang kanyang karinderya. Trinay namin na magkaroon ng eatery. Nung first snack,
So yung first na nilagay ko dito, milk tea. Okay, and then fries, burger, and then request ng mga cousins, kasi mostly yung mga dito mga cousins. So request nila sana may pagkain, ganon, so that we can drop by. Pero hindi raw naging madali ito para sa kanya. Pagtatanim kasi ng bulaklak ang dati niyang ikinabubuhay. Pero dahil sa pandemya, humina ang industriya ng bulaklak sa Benguet. Kaya tinalikuran niya ito upang makahanap ng ibang pagkakakitaan. To be productive, so kailangan namin syempre pandemic, we are a flower farmer. Flowers noon is not saleable. So kailangan syempre you have to do something so that you can have an income like that. Isa lang si Clarice sa mga libu-libong naapektuhan ng paghina ng industriya ng bulaklak sa Benguet noong pandemya. Sa datos ng Department of Agriculture noong 2020, higit 100 milyong piso ang nawalang kita mula sa mga flower farmers sa bansa. 28 milyong piso dito ay galing sa probinsya ng Benguet na kilala din sa industriya ng bulaklak. Pero hindi naman nabigo si Clarice sa kanyang naging desisyon. Unti-unti na din kasing tinatangkilik ang kanyang karinderya. When we transferred here, parang sige na nga, we'll just try our luck, parang ganon. So we tried it and we are thankful na Itogon residences, or mostly from Poblacion, our cousins, they welcomed us warmly. Isa sa mga suki ni Clarice si Elizer. Yung experience ko po dito sa Maranas is okay naman kasi masarap yung mga pagkain and affordable din. And sariwa din yung hangin dito kaya magandang puntahan-puntahan. Para sa first-timers naman na sina Carlo at Wahid, nasarapan umano sa mga pagkain. Ganda naman yung food, yung first serving nila. Tapos yung venue din sir, medyo maganda. Sariwa, 10 over 10. Sarap po yung spicy garlic barbecue. Lalo na pag pinapartneran mo ng kaping barako kasi yan po yung nire-recommend nilang kape dito. Isa ang negosyo ni Clarice ngayon ang isa sa mga balak suportahan ng Department of Trade and Industry at ng pamahalaang panlalawigan ng Benguet. Since the pandemic 2020, yung mga farmers natin, they are very resilient. No? To tell you, marami nang ngayon farmers ang nag-convert. So ngayon, talagang as expected sa mga tourist, our different natural attractions are raring to invite or to welcome our tourists. We have 21,000 MSMEs registered in the region. But in our experience, going around the province, that could go to up to 30,000. Ayon sa Philippine Statistics Authority Cordillera, tumaas ng 10.2% ang bilang ng mga MSMEs sa rehiyon. Mula kasi sa 20,418 na mga registered MSMEs, tumaas ito ng 21,000. Hindi pa kasama dito ang mga hindi rehistradong mga MSMEs. Karamihan sa mga MSMEs na ito ay nasa industriya ng pagkain. Kaya hinihikayat pa ng DTI na magparehistro ang mga MSMEs. That's why we are promoting this, because not everybody could land a job, but everybody can land a business. They can put up a business and be employed within the business. May mga programa din na alok ang DTI sa mga registered MSMEs na dagdag kaalaman upang mapabuti at mapayabong pa ang mga ito. Sophia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, lungsod ng Candon, Ilocos Sur may kakaibang pagdiriwang ng Pasko. Atin niyang silipin sa pagbabalik ng Luzon Headlines.
Ito na ang magandang balita hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement kung saan isa ito sa pinaka-importanteng bahagi ng pagnenegosyo upang umasenso. Una, maibigay nito ang mabilis na paglaki ng mga hayop, mabigat na timbang at malayo sa sakit. Pangalawa, matibay ang mga buto at shell ng itlog. Pangatlo, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay may electrolytes kaya mataas ang stamina ng manok pansabong. Simple lang ang dapat gawin. Ihalo ang isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa isang galong tubig at isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. Kapag ang bawat isa ay protektado, ligtas at kompleto ang Paskong Pilipino. Ngayong December 5 to 7, isama na sa Bakunahang Bayan ang mga bagets edad 5 hanggang 11 at mga kapamilya at kaibigang edad 12 pataas para makuha ang biyayang proteksyon, handog ng mga bakuna at booster. Dahil sa Bakunahang Bayan, bawat Pilipino mas pinaslakas ang proteksyon. Alamin kung saan ang pinakamalapit na bakunahan sa inyong lugar sa tulong ng inyong LGU. So masakit ang ulo sa Paulinimen ginhaway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Kaliwat kanan na ang mga isinasagawang pailaw para sa Kapaskuhan. Hindi nagpahuli dito ang lungsod ng Candon sa Ilocos Sur. Ating pasyalan ang engrandeng selebrasyon sa kwentong ito. 17 araw bago ang Pasko, nagliwanag ang buong lungsod ng Candon, Ilocos Sur. 2, 1! Merry Christmas! Pinailawan na kasi ang kanilang higanteng Christmas tree at tunnel of lights. Hudyat ito ng formal na pagsisimulaan ng Feria de Candon. Parang gusto namin ibalik yung mga kabataan sa nakasanayan nila. So, yun na yun, yung mga Disney characters and yung mga iba naman, kagaya ng barangay float namin, we have the Magical Sea. Ang mag-asawang Crisel at Manuel napasugod sa Tunnel of Lights para makapagpakuha ng unang family picture. Bit-bit nila ang 4 na buwang sanggol. Masaya po kasi first time ng baby namin and first baby din namin siya. Ma'am, tuloy-tuloy na to, ma'am. Kasi para mas masaya yung mga tao. Si Rodil naman, dumayo pa mula Bulacan, masaksihan lamang ang engrandeng selebrasyon. Aming pinagbago mula nung pandemic. Tapos ngayon, ang daming pinagbago kasi kitang-kita ngayon yung dating palungkot ng mga tao dahil pandemya, di ba? Ngayon, tignan natin kung saya. Kapag nagutom sa pamamasyal at pagpapakuha ng litrato, iba't ibang pagkain ang ibinibenta sa ilalim ng Tunnel of Lights. Gaya ng bibingka at puto bombong ng tattoo artist na si Robin. Para extra income na rin, sideline pag walang client.
Dito lang. Pag ano lang naman to, 5 to 10 PM, ganyan. Depende kung may mga tao pa, pwede pa magtinda. Gabil ka ng, ng puto bumbong, may free sticker, tapos may 1 raffle ka sa free tattoo. Mga laroang panregalo naman ang alok ng ilan. New normal na tayo. Bigla siguro yung mga tao parang nanibago sila. Kaya lahat lumabas. Grabe yung impact ng turismo dito sa Candon. We're so thankful of having our mayor kasi parang nag-concentrate siya sa turismo this year. So, we are so thankful for that. Maswerte namang nasaksihan kagabi ng mga residente ang pagkumpas ng national artist na si Maestro Ryan Cayabyab habang tumutugtog ang mga music scholar ng lungsod. Iba't ibang mga pakulo at kasiyahan pa ang aabangan sa Candon hanggang sa pagsalubong sa bagong taon. Merry Christmas and Happy New Year to everyone. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. So, it's shopping time ngayong Pasko and lahat tayo pumupunta sa mall. And doon pumapasok ang Republic Act 7394, otherwise known as the Consumer Act of the Philippines. Meron tayong provision dito, yung Article 81, at sinasabi niya dapat lahat ng item sa mall o sa tindahan, hindi siya nag-specify actually. Ang sinabi niya, all items for sale shall carry a price tag. And this is known as the price tag requirement. At sabi niya, it shall be unlawful to offer any consumer product for retail sale to the public without an appropriate price tag or label, or to include the price of the article and the name of the product, and including yung consumption period if it is consumable. And dito sa Article 81, hindi po pwede na yung price tag na nasa mall or nasa tindahan ay nakalagay 100 pesos, tapos pagdating mo sa kahera, gagawin niyang 120 pesos because sasabihin niya, new product po kasi ito, merong dagdag. So kung ano ang nakita ng consumer na price tag nung kanyang binili yung item, dapat yun ang sundin ng ating mga kahera. That is the price tag law. At ang violation dito ay napaka-stiff because pag nag-violate yung may-ari ng mall or ng tindahan, the fine is 200,000 pesos or an imprisonment of 1 month, but not more than 60 months in prison. So, ngayong Pasko, kahit maraming bonus, beware of your rights under the Consumer Price Tag Law. Susunod, malaking isdang pako na bingwit sa Burnham Lake. Ang detalye abangan. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay? Nagsasaya kasama ang pamilya? O sa ospital na nakaratay na nasabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok. Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa milk din ng batang 90s, daratatin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons.
bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Maswerte namang nabingwit ng isang hobbyist sa Baguio City ang isang higanteng isda na tinatawag na paku. Ang detalye sa report ni Charles Limon. Bata pa lamang si Clem, hilig na niya ang pamimingwit. Sinasama ako ng tatay ko dati, tatay tawag ko eh. Sinasama ako ng tatay ko mamingwit sa shore lang, shore. Bali, handline yung gamit namin dati. Naalala ko nung bata ko, sa pantalan ng, sa fishport ng Damortis, lahat ng matatanda sa amin, sinasama ako lang yung bata, namimingwit sila madaling araw. Kaya ngayong 32 taong gulang na siya, sinusubukan niya ding ipasa ang hilig sa pamimingwit sa kanyang anak. Pero kagabi, nasubok ang karanasan ni Clem. Nipangako ko kasi sa anak ko na mag-fishing kami. So yun, inaabangan niya rin. Mula after ng trabaho ko, pagkagising ko, yun, hinihintay niya ako magising. Kaya yun, kahit gabi na, pumunta kami ng Burnham. Kasama ang kanyang anak, namingwit sila sa platform ng Burnham Lake. Pero sa kanilang pamimingwit, nanibago si Clem sa kung anong isda ang kumagat sa kanyang pain. Nag-start kasi siya, bumubula-bula. So parang may something sa ilalim. So ayun, inabangan ko na kung kakagat o the time na maramdaman ko na kumagat, bawiin ko lang ng konti ng pitik para ma-hookset. Oh my God! Naglaki! Halos higit 5 minutong nakipagbuno si Clem, may ahon lang ang isdang nabingwit. Nanginginig ako eh. Tsaka kakaiba, ngayon lang ako nakakita ng ganong isda rin. Sabi ng anak ko, paku, ayun. Sinearch ko, ayun, same naman. Nang iniahon ni Clem ang kanyang huli, tumambad sa kanya ang isang malaking isda. Isdang paku o Colosoma macropomum ang pinaniniwalaang nahuli ni Clem. Aabot sa halos kalahating metro ang laki nito at nasa 4 na kilo daw ang bigat nito. Kinunan ni Clem ang kanyang huling isda, pero matapos ang ilang segundo, ibinalik niya din ito sa lawa. Ikinagulat naman ng ilan ang nabingwit ni Clem. Akala ko tilapia lang ang mga laman niyan, tsaka maliliit na isda. Hindi ko alam na may mga breed na isda na ganyan dyan. Isa din sa mga nagulat dito si Marcelino. Pero hindi daw ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng isdang paku. Kasi inukay nila to sir, daming isda, pati hito, igat, malalaki. Ang tinutukoy ni Marcelino ay ang rehabilitasyon ng Burnham Lake noong 2013. Sa rehabilitasyon, tinanggal ang tubig ng lawa kung saan lumitaw dito ang ilang mga isda. Isinangguni ng news team ang kuha ni Clem sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Cordillera. Pero ayon sa ahensya, kailangan pang dumaan ito sa pagsusuri kung anong species ito ng paku. Ang isdang paku ay nabubuhay lamang sa tubig tabang. Kalimitan itong matatagpuan sa iba't ibang parte ng Asia gaya ng Thailand at India. Pinsan ito ng piranha, pero
kumakain lamang ito ng mga halaman sa ilalim ng tubig. Ayon sa mga residente at mga bangkero sa Burnham Lake, ngayon lamang daw nila nasilayan ang ganitong klase ng isda sa lawa. Charles Nicoliman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. 16 na araw na lang, Pasko na. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Happy weekend!